This is it, naabot na yung town. Din ang Starlink nga Ethernet adapter and the kit mismo, dako siya, as in dako. Then, May 12 na ako siya gi-order, kaning duha, gidungan ako order, but kaning may una na abot, 14 days past from ordering, then kani, just today, naabot siya June 16. So, May 12, yeah, June 16. Probably mga 1 month talaga ang inyong hihintayin. So, this is it. So, mag-unbox ta. First is, I think, punahan na ta. Kani. This type. Sobrang laki. Unboxing na niya siya. Why explain? At mabigat base hugaw. Saan hindi papailon? Or sa karton lang. But medyo madumi yung kit. Okay, yung manual. Simple lang yung manual. So, yung karoon niya siyang biro. So, this is a standard kit nga kung i-order. With it is silahang kuan, which is 75 meters siguro. 155 basta ka na. Ano yung kit? Yang itong router bugat. Yung router is built. Wires router. See, no router. So you analyze it sa box. Then after ani, set up din na to. Then mag-apply ko sa internet. Unbox nito sa internet. So, mayroon niya siya. Gamit niya siya kaya yung ilang router na nibot lang is pang wifi. Ora. Tada! As in simple rin ito siya. More sa box. Manual installation. Then ang internet.